Kamusta na kayo? Para sa ating simpleng ulam series, magluluto tayo ng repolyo. Simple man yan, pero mas papasarapin pa natin. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng repolyo na may giniling na baboy. At mas pasarapin natin yan sa ating mga simpleng pampalasa. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Giniling na baboy, repolyo, bell peppers, sibuyas, bawang, oyster sauce, soy sauce, brown sugar, asin, ground black pepper, tubig, at mantika. At eto naman yung kompletong listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na kayo, tara na, umpisa na natin ang pagluluto. Magigisa lang muna tayo. Kaya ito, nagpapainit na ako ng mantika. At once na mainit na, pwede na tayong magisa. Inuuno ko yung sibuyas para sa recipe na to. At pagkatapos ay yung bawang naman yung sinusunod ko. Pero kung gusto ninyo na mas mabawang yung lasa, yung tipong nangingibabaw yung lasa ng bawang, pwede namang iuna ninyo yung bawang sa pagisa. Ipa-brown nyo lang yung bawang bago ninyo ilagay yung sibuyas. Pero sa pagkakataon na to, since yung sibuyas ngayon inuna ko, yung bawang nilalagay ko na at pagkatapos ay itinutuloy ko lang yung pagisa dito hanggang sa maging malambot na yung sibuyas. Mga 1.5 minuto lang yan. At nilalagay ko na dito yung giniling na baboy o yung ating ground pork. Aside dito sa giniling na baboy, pwede kayong gumamit ng giniling na manok or tinadtad na manok, pati na rin ng ground beef. Igisa nyo lang yan hanggang sa maging light brown na yung kulay. At importante dito, habang ginigisa, hinahalo-halo lang natin yan habang pinaghihiwala yung mga giniling sa isa't isa. Mapapansin ninyo na magtutubig yan, so normal lang yan. Ituloy nyo lang yung pag-isa hanggang sa mag-evaporate na yung liquid. At yan, nare-render na ninyo yung fat. So medyo magmamantika ng konti yan. Yan yung hudyat para ilagay ninyo yung soy sauce. At sinusunod ko na rin dito yung oyster sauce. Pagkalagay ng mga sangkap na to, hinahalo ko lang para kumapit kagad yung lasa dun sa ground pork. At itinutuloy ko lang yung pag-isa dito ng mga 2 minutes pa. Kung sobrang nagmamadali kayo, pagkatapos igisa nitong ground pork, pwede na ninyong ilagay ibang mga ingredients pa. Pero kung may extra time naman kayo, gawin nyo na lang itong ginagawa ko. Naglalagay pa kasi ako dito ng tubig. At pagkatapos nga niyan ay pinapakuluan ko pa itong ground pork. Mga 1/2 to 1 cup ng tubig lang yung nilalagay natin dito. At pagkatapos nga ay pinapakuluan ko lang ito. Kailangan nating takpan yung lutuan Tapos niyan, siniset ko muna yung heat natin sa lowest setting. At itinutuloy ko lang yung pagluto dito hanggang sa mag-evaporate na ng tuluyan yung liquid. Once na mag-evaporate na yung liquid, ibig sabihin yan, okay na yung ating ground pork. Malambot na yan. Pero kung talagang gusto ninyong palambutin pa at gusto ninyong magdagdag ng tubig, please feel free to do that. At eto nga pala kung gusto ninyo na masabaw o masarsa itong inyong niluluto, magdagdag lang kayo ng tubig, okay lang yan. I-adjust na lang natin yung lasa mamaya. So at this point, okay na tong ground pork natin. Yung iba, pagdating sa ground pork, gusto talaga yung tipong dark na dark, di ba? Isa sa mga reason dyan ng paglagay ng brown sugar. Pero actually, dual purpose itong brown sugar natin. Nagpapadark ito and at the same time, nagbabalance ito ng lasa. Meron din pala akong isang optional ingredient na i-introduce sa inyo mamaya. Ito yung karaniwang ginagamit kung gusto lang ipa-darken yung mga niluluto. Although minsan ko lang itong gamitin, baka lang sakaling kailangan ninyo. Kaya i-introduce ko mamaya ito. So ito nga, nilagay ko na dito yung cabbage. So ito yung regular na repolyo. Pero pwede kayong gumamit dito ng ibang varieties, kagaya na lang ng Savoy cabbage. Or kung meron kayong Napa cabbage or Pechay Baguio, pwede rin gamitin yan dito. Ginigisa ko lang yan ng mga 2 to 3 minutes. At tinatakpan ko. Pabayaan lang natin itong maluto ng mga 2 minutes pa. Mapapansin niyo unti-unting lalambot yung cabbage tapos magtutubig dahil na-extract nga natin yung liquid galing dito. At doon nga galing yung steam na nakita ninyo. O ngayon, pwede na nating ilagay yung ibang mga sangkap pa. Ilalagay ko na yung sinasabi kong ingredient na magpapadark
Ang tawag dito ay browning sauce. Konti lang muna yung ilagay ninyo para makita ninyo kung gaano ka-dark yung gusto ninyo mangyari, no? Ito gusto ko maging sobrang dark para makita ninyo yung contrast. So yan. Pagdating sa lasa, wala naman talaga masyadong lasa ito. Although may konting sweetness lang, pero hindi naman talaga siya sobrang nangingibabaw. Kaya ayos lang naman. Tapos yun yan, naglagay pa ako ng konting tubig dito. So yun yung magiging itsura niyan kapag nilagyan natin ng browning sauce. And again guys napaka-optional lang ingredient na yan. Kung gusto nyo lang ipa-darken, instead na maglagay kayo ng mas maraming toyo o mas maraming oyster sauce, ang tendency kasi nun, lalo nga alat yung niluluto natin, di ba? At yun nga, nilagay ko na rin dito yung bell peppers. Nagkataon na may dalawang kulay na bell pepper na available pa dito sa refrigerator, kaya ginamit ko ng pareho. Pero kahit isang kulay lang ng bell pepper at kahit anong kulay, walang problema yan. Ginisa ko lang yan ng mga 1 minute. Sabay timpla ng ground black pepper at ng asin. Pero bago ninyo lagyan ng asin, tikman nyo muna ha. Dahil nga kanina may oyster sauce na yan at saka soy sauce. Baka naman kasi umalat. Pero okay lang, kung umalat, magdagdag lang kayo ng tubig. Diba? May sauce na kayo tapos nagiging sakto pa yung lasa ng ating niluluto. At yan nga, ready na to. Pwede na natin ilipat sa isang serving plate at iserve na natin kasama ang bagong saing na kanin. Ito na ang ating repolyo na may ground pork. Ano nga bang magandang itawag dito? Pa-comment naman. Tara, tikman na natin. So, ready na tayo. Oh, look at that, di ba? Nagmukha lang siyang pigar-pigar, no? Kasi naging dark yung meat. Kuha tayo ng sauce. Sadya to na hindi ko masyadong nilagyan ng sauce. Pero kung gusto ninyo na maraming sauce dito sa niluto natin, feel free to add more water. Tapos, timpla nyo na lang. Gusto kong sabihin na sakto yung lasa, pero actually masarap eh. Ganito rin ba kayo magluto ng repolyo at saka ground pork? Anong tawag nyo dito? Ginisang repolyo na may ground pork? Pwede, di ba? Ano-ano pa ba yung usual na ingredient na nilalagay ninyo sa lutong to? Pa-comment naman. Para doon naman sa mga naghahanap ng recipe natin, bisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. Makikita ninyo yung kompletong recipe nitong dish na to. I-search nyo lang ginisang repolyo with giniling para makita nyo yung kompletong recipe. And guys, kung nagustuhan nyo tong ating featured recipe ngayong araw na to, baka pwede namang mag-request na pakishare tong video. At kung hindi ka pa nagpa-follow sa amin sa TikTok i-search nyo lang Panlasang Pinoy OG. Okay? Maraming salamat sa pag-load ng video na to at magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Tara na! Kain na tayo!